Leo. Leo. Hala! 10, 9, 8, 7, 6, 5. Sindigay. Hala! Sindigay. Ano yung mga kanang Teacher, kay buwak ako. Sama ni mo. Ikaw siya. Ladies and gentlemen, our Ayun ka mo! Snapping! Ayun! Lohon ng tarong! joining with us tonight is Direct sura ni sila alay forward. Oo, nag-participated na asa nila nga ko ang kitchen. Jay Provo, sa nung turbo ng asanan mo. Okay. Forward na ha. Wala. Dancers. Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. Next man, Mihal, parang iba na to. Iba na. Iba na ang lawi.
Kana, sakto na na, duman na sila nakaw. Duman sila nakaw. Duman sila. Sis, ito po lang official sa mga video or di. Agi ko. So, tuloy lang sila. Camera. One line lang po here, SK. Magpili mo ito po ni Sherman. Same sa barangay officials. One line po din ha. Di mo ito po make up. Abot sa kawangan, diretsyo sa inyo kung asa mga contingent mo po. Okay? Ayaw na, wala. Diretso na sila. Kay Councilor na ka-green. Kasi kung siya na ka-green. Nagkahigos ang Quezon para sa Lambay